Pagkatapos ng piyesta, tara sa bukid, manilot kita. Kasama ko yung sister ko, pamangkin ko, at bunsoy, manja of the year. Ika daw kami sa bukid, maninilot kami, abangers. Bago makapag-refresh, dadaan ka muna sa masukal na daan. Aminin, trip nyo rin to. Sa daming nakain mong taba ng fiesta, kailangan mo ng buko, coconut na. Kita mo pamangkin ko, di na kinayang daan. Nagkakanop na. Ay, ano daw? O dahil maayos ang daan, rampa. Dahil kailangan tumawid ng sapa, tumawid ka sa gasangang tulay. At para nga ma-emphasize, bumaba na ako mga boss para sa magandang shot. Ano say mo? Pasok na ba? Ano mga boss, malayo pa ba? Parang walang katapos ang lakaran na to. Ano, pasaan na to? Palabas na ng kuweba, bukid pala. Sa probinsya namin mga boss, may ganto. Ligaw na palay na pag sinaga mo, paniguradong may masasaing ka hanggang pang 3 linggo. May dadaanan pa nga kaming isang buwig ng saging. Daan lang muna kasi hilaw pa.